Hello guys, magandang umaga sa ating lahat. At bago natin pag-usapan si Bloomberry Resort, don't forget to subscribe to my channel at pakipress na din ang bell button para palagi kayo updated sa mga bagong videos na i-upload ko. At ngayon, pag-uusapan natin si Bloomberry Resort. Ayan guys, for long term, so let's see. Ang nakikita ko kay Bloomberry sa long term ay meron siyang trend na sinusundan. So for now, we are in the downtrend, no? So dapat kung yung trend na to isusundan ni Bloomberry, dapat is mapunta siya rito around sa price na 5.5 pesos. So as of now, downtrend pa siya guys, si Bloomberry sa weekly chart. So ngayon, gumamit tayo ng ayan guys. Okay, gumamit tayo ng Fibonacci extension tool. So ang maximum possible target natin is around 2.63 pesos. So ito na guys yung pinaka-grabe nating possible target for Bloomberry, no? Though medyo hindi to hindi to practical na sabihin na mangyayari kasi hanggat hindi pa siya napupunta rito sa around 5 pesos, hindi pa natin masasabi na may hit yung 2.63 pesos na to. So as of now, mag-abang-abang muna tayo dito, no? Ito. Around 7.3 pesos. Ayan. And kung pag-uusapan naman natin yung mga indicators natin like RSI and MACD, so yun guys yung palagi natin ginagamit. So hindi pa siya oversold, no? Kaya possible magkakaroon tayo ng buusan ngayon. Ngayong week na to and probably sa next week. This week and next week. Ayan. So mag-wait lang tayo na yung RSI niya is mag-oversold sa weekly chart. Same with sa MACD, hindi rin maganda guys, no? Kung titignan natin si MACD, ayan guys, nag-flip na si blue line from the red line. Ibig sabihin, bearish tayo sa MACD. Same with sa RSI. So for weekly chart, bearish tayo, no? Ayan guys. So let's jump to daily chart for Bloom. Okay, let's see. Zoom out natin. And as of now, from daily chart, si Bloom ay nag-hold around 9 pesos. Then probably, nga sinabi nga natin sa weekly chart, dapat mag-hold siya around 7.3 to 7.5 pesos. Ayan. Yun yung first possible support natin for Bloom. Then the next one will be here. Ayan, 6.2 pesos dito. Then probably mahit na si 5.5 pesos dito. So lagyan natin ng arrow. First dito around 7.5 pesos. Then yung pangalawa is here. Ayan. 6.3 pesos. Then probably here. So around 5.5 pesos. Ayan. For daily chart. So now tignan naman natin yung kanyang
mga indicators. Let's see. So, medyo nagahang guys, no? Nagahang siya guys. Paggagamit tayo ng RSI and MACD. MACD, let's see. For RSI, sa daily chart, so ano na siya, no? Nasa over sold na siya. Ayan. Then, for me, wait muna siguro ng confirmation. So, wala pa siyang confirmation for possible ceiling play. Ayan. Sa RSI. Same with sa ating MACD. So, lubog pa siya guys. Kaya, wag muna tayong bibili. No? For day trader. So, ngayon, balik tayo dito. Then, yung possible trend natin is, ayan. Ganyan guys. Ayan. Yan yung possible trend natin for bloom. Ayan. So, possible, kung magkakaroon tayo ng ceiling play dito, aabot siya around here, no? Ayan, sa part na to. Ayan, dito. Around 10 pesos. If magkakaroon tayo ng bullish green candle dito sa part na to. Probably this week. Pero if not, hindi mag-hold, ibig sabihin, pangit guys talaga yung momentum natin. So, probably, ma-break tong lower trend line natin. Tapos, ayan. Dito na siya tatama. Sa 7.5 pesos. Then, kung pag-uusapan naman natin yung sa may financial reports ni Bloom as of September 30, 2019 from the balance sheet. So, okay naman siya. Ayan. So, si current assets over current liabilities, we have for asset, 45 billion. No? Compare sa current liabilities at 19 billion. So, maganda yung balance sheet natin for Bloom. Okay? Same with sa total assets and total liabilities. So, pag-usapan naman natin yung book value per share as a period ended. So, we have 3.91 pesos. Ngayon, bumalik tayo dun sa may chart. Then, tingnan natin kung saan mahihit yung 3.91 pesos na yan. So, gamitin natin yung daily chart. No? Then, ayan. Probably 3.91 pesos around here, no? Sa part na to. Ito. Ayan. So, andito siya, guys. 3.91 pesos. Ayan. Though medyo malayo siya sa ating possible retracement natin or consolidation for Bloom. So, tingnan naman natin yung sa weekly, no? Dito kasi gumamit tayo ng Fibonacci extension tool. Then, ang maximum natin is nasa 2.63 pesos. Ayan. So, na-hit yung ating book value per share. Doon tinignan natin. Around 3.91 pesos. So, andito siya. Ayan. So, possibly, kung fundamental, so, mas conservative kung sa
1.414 Fibonacci extension tool talaga, bibili. Dito or maybe here. Ayan. Kung may hit, guys. Pero kung hindi naman, so, okay lang din. Then, it is good to buy dito siguro. 1.272. Ayan. Fibonacci extension line. So, here. So, possible, dito tayo tatama. Ayan. Then, i-check naman natin kung meron ba siyang dividend na binibigay. Let's see. For key statistics, so, medyo pricey pa si Bloom, Bakit? Kasi yung price to book ratio niya is above 1. So, dapat, yung price to book ratio is below 1. And as of now, 2.2996 siya. So, medyo pricey siya kung ang pag-uusapan natin is fundamental. Then, yung kanina pa natin sinasabi, so, last dividend reported is around 0.15. Okay guys, pagka yung isang company ay nagbibigay ng dividend guys, ibig sabihin, rest assured tayo na yung company na yun is maganda yung revenue, or yung income niya. Kasi nagbibigay siya ng kanyang excess money dun sa mga stockholder niya. So, around 0.15. So, maganda si Bloom. So, kung ang pag-uusapan naman natin yung EPS 0.85. So, sa EPS, mentras mas malaki, mas maganda guys. Pero kung yung EPS natin is negative, so yung company is losing money. So, ibig sabihin, nag-i-indicate lang to na hindi magandang bilhin si stock. So, si Bloom is magandang bilhin. Okay? Yun nga lang, medyo pricey. And, same as, okay, kung babalikan natin, we are now in the downtrend. Ayan. Diba? So, yun lang guys, and happy watching. See you sa next video.